Magandang araw, another cake vlog naman tayo ngayon although itong cake nito ay medyo matagal na. Kailangan na nating i-upload at baka ito ay abutan pa nga ng New Year dito sa aking cellphone. Sa cake na ito ay papakita ko sa inyo kung paano ko assemble ito dahil ito nga ay panibago kong ano na panibago sa mga cake na ginagawa ko. Ang flavor nga pala nito ay uh, moist ube cake pero naglagay nga ako diyan ng makapuno. Simula kasi nung pinost ko yung aking ginawa ng makapuno na sample, ay ito nga at may umorder na. Ito yung kauna-unahan ube na may makapuno. Tapos ang size itong cake, dapat ito ay 6x3 lamang pero tumaas na nga siya at umabot na nga ng 6x4. At ang nakakatuwa pa nga dito sa ating client na umorder nito ay birthday ng kanyang misis pero yung kanyang misis ay wala dito at nasa abroad. Kaya sila lang din ang kakain yan. At nung pinus ko nga yung sample nito ay parang naulit ata yung ano, nung misis na sinabi nga na ito nga daw yung cake na masarap dahil nga mayroong makapuno. Kaya ayun, ito na lang in-order nung mag-ama at nang matikman nga naman daw nila. Pagkatapos tapos ko yung mapakinis yung body at saka yung pinakaibabaw ng cake. Ayan, rosette naman ang aking inilagay dito sa may ibabaw. May nabasa akong comment doon sa aking YouTube video na sabi daw ay eh, pag daw ako ay nagkaanak ay rosette daw ang aking pangalan sa aking magiging anak at puro rosette daw ang aking ginagawa. <laughs> pero syempre hindi ko na pinatulan yung nag-comment na ito at hindi naman ito sa kanya at para ito sa client ko. At dito nga sa pinakaibabaw dyan sa may gitna, ayan, naglagay na rin ako diyan ng makapuno. Ang dami hong nailagay ko diyan pero ayan, okay lang. Mas maganda yan at masarap talaga yan. Naglagay na rin nga pala ako ng dry GSD dyan. Kulay silver doon sa may ibabaw at dyan sa may body ng cake. Naglagay rin ako ng mga puti. At eto na nga ang cake. Tapos na. Ayan. O oh ba diba, Happy birthday daw mahal. Ayan. Dahil nga yung asawa nga ang umorder niyaan. Thank you po ulit sa pag-order. Eto naman next cake na aking ginagawa ay same day lang din to. Tatlo ang aking pa-order ngayong araw. Bale, eto ay moist chocolate cake. At ang size naman nito ay 6x4. Request ng ating client ay kulay blue ang ikulay dito dahil lalaki nga ang celebrant. Ang galing lang nung aking food color na ginamit dito dahil konti lang yung nilagay ko ay ayan nagdark na kaagad yung pagkakulay niya ng blue at dito sa akin mga cake na ito, ay buti na lang talaga at medyo hindi na ako nahihirapan sa pagpapakinis ng cake kumpara talaga dati na ang pagkakatagal ko talaga makatapos sa isang cake laa at itong cake na rin na ito ay ayan meron siyang drip at siyang drip na yan na kulay blue ay kaya naging dark yan ng blue nagdagdag lang ulit ako dyan ng konting food color para maging ganyan yung kulay niya pagkatapos sa ininit ko lang din yan sa aking oven toaster at dyan naman sa ibabaw ayan, ganyang style naman ang aking ginawa. O, oh, hindi na yan Rosette ha. Ibang style na yan. Buti na nga din lang at medyo nagamay ko na rin ang paglalagay. At dyan naman sa may board, ayan, naka, kung napapasin nyo rin, ibang style na rin yung aking ginawa. Kasi nga nababasa ko rin nga na halos pares na daw yung mga design na aking inilalagay. At eto na po, tapos na po ang ating cake. Nakapaglagay na rin ako ng dry GSD yan. At ayan nga, request ng ating client ay samahan nga ng picture. Kaya ayan, may picture tayong inilagay dyan. At eto naman yung pangatlong cake ngayong araw dahil tatlong ang aking pa-order ngayong araw araw. Bale, ito ay money cake. Itong sinabi ng money cake na ito ay last minute na ito. Hindi kami nag-aayos ng usap or hindi natapos yung usap namin noong gabi. Kaya eto at madaling araw ko na rin ito nagawa. Or umaga na rin pala dahil umaga na rin nga sila nag-reply sa akin. Usually kasi ang uh, mga cake ko, halimbawa ngayon ako may pa-order. Sa gabi pala ay tinatapos ko na yan. Sa umaga, ang ilalagay ko na lang doon ay yung may mga topper na nga laang. Mabuti na rin nga lang at may mga gamit nga ako dito. Kaya ayan, natapos ko rin kaagad gawin yung mga pera na nilagay ko sa plastic. At eto dito, kung napapansin nyo, ayan, naglagay na rin ako diyan. Ilang beses na rin naman ako may na-upload na video, kaya alam nyo na rin kung paano ako gumawa ng money cake. Ayan, meron niyang stick dyan sa so may gilid para yun nga yung magiging how ano yung magiging ano niya, pampatibay para nga mapaikot yung pera. Pagkatapos yung slice na aking tinanggal, ayan, tinabasan ko lang yan ng konti at ibinalik ko din. Pagka chrome coat ko nga pala gusto mo yung pinagtanggalan, ay nires ko muna yan sa chiller ng mga ilang minuto. At eto nga, at magse second coating na ako, second and last coating pala. Ayan, violet na rin ang kulay nito dahil yun nga ang request. At ang cake na rin nga pala nito ay moist obi cake din ito. At ang size naman nito ay 6x4 din. Doon sa may body ng cake, ay eh, medyo madali pa ang pagpapakinis. Pero dito sa ibabaw, hindi siya ganun kadalian dahil nga may nakaharang na stick dito sa ibabaw. Pero naalala ko nga okay lang din hindi gaano makinis yan dahil nga lalagyan ko rin naman yan dyan sa may gitna na yan. Matatakpan din yan. At dito rin nga pala sa may body ng cake. Ayan okay lang din na hindi gaano mapakinis dahil ayan ganyang style naman na aking ginawa. Bali gamit ko lamang din ng spatula. At dyan naman sa ibabaw. Ayan ganyang style naman ang aking ginawa. Ayan ha nag explore na talaga ako kung ano-ano mga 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 design na pwede kong gawin dito. At ayan nga os. sa style yan ay medyo ayan, medyo okay naman ang aking pagkakagawa. At doon sa loob nga pala, dahil masyado ako nalalakihan doon sa bilog, ay nagawa na rin ako ng isa pang pabilog. At ito yung sinasabi ko sa inyo na no, matatakman din nga yung pinakagitna niya. At ayan nga, bale ito ay ubi halaya. Ubi yung aking nilagay na yan. Bali, ready made na yan. Yan yung nabili ko na nasa garapon. At eto na po ang ating cake. Ayan, may mga drages na rin tayo na nilagay diyan pampangintab sa ating cake. At doon sa body ng cake, ayan, naglagay din naman ako ng drages para bang pagganda rin ang style. At eto na nga po lahat ang aking po order. Ayan, tatlo, halos pantay-pantay pala sila lahat ay Naisabay ko na rin yung pag paglalagay ng mga ano ng mga kahon. At nagkataon din na hindi pa rin kinukuha itong ating mga cake na ito. Kaya nagkaroon ako ng oras para mabidyohan lahat. Maraming salamat po sa mga order at itong ating mga client dito ay repeat client na yan. Repeat na ang kanilang pag-order. Yun lang salamat sa panonood. Hanggang sa muli.